ramramay na kipat kandila. Lupuan ang namsek nagmaris rapan usipit na lambaga. Simungat tiyal para nagswerte na kun kunada. Bisak titrahin na butaw tibukot na ay nakakalap-lap para. Basta lang itibiyag makatawin mo na at ten na. Ay nagsaksilan tatakas tuy metinandar na. Ikaman manisa ang kalbasan na ikaman payak sa ganti paraan. Ikaman kalangan, ikaman kalangan, ikaman payak labangin kalbasan na ikaman kiran ko sinakin sila na ikaman kalangan, ikaman ay nagitla ikaman. Di harap ako ang mag-asawa ay ngayon sa malimit din iturong diyang ninang nama. Barbaring mamaling anos kung